Ug man imong birthday kay, unsay wishing mo kay? 知らない。 Shiranay? 知らん。 Hindi shiranay. わからない。 Unsay mong wish? I don't know. Ha? Wala kay wish? Ha? Ito po yung gamit ni Aki sa school niya. Nung niligpit ko yung mga gamit niya sa... May nakita akong activity niya na nakalagay doon. PC nakalagay sa ano. Tapos tinanong ko si Aki kung ano yung ibig sabihin nun. Ano daw, activity daw nila yon. Sabi niya, kung may gusto siya, hindi siya nagsasabi sa amin na bilhin mo ko ng ganito, gusto ko to. Hindi siya nagsasabi, hindi siya ganun na bata. Nagulat lang kami kasi parati siya nanonood kasi ng mga online games sa sa YouTube. Tapos sikat kasi yung mga PC gaming set, ganun. Tapos gusto niya pala ng ganun, hindi siya nagsasabi sa amin. Nalaman lang namin na nung nakita ko yung activity niya. Ano yung wish nila ng mga estudyante, yun, PC yung nilagay niya. Tapos, yung asawa ko, nung Sunday, naghanap siya ng PC set na may may CPU ganyan. Tapos ang mahal, mga umaabot ng 20 lapad ganyan, 30 lapad sa nag-order siya sa Apple Store. Kaya inaantay pa namin ma-deliver sa amin. Yung araw na to is very special day. Actually, nag-yasumi. Ibig sabihin ng yasumi is absent. Nag-absent lang sa trabaho kami dalawa ng asawa ko. Kasi yung asawa ko, siya yung magde-decorate ng decoration. Kasi mas siya doon. Alam niya kung paano mag-decorate ganyan. Tapos ako, magluluto na ako. Simpleng handaan lang yung ihanda namin para sa birthday ni Aki. Sana ma-surprise si Aki sa surprise namin. At titingnan natin kung ano yung reaction niya mamaya. Ayun, nandito ako sa Aoki, malapit sa apartment namin. So, bibili lang kasi ako ng pansit. Kaya open sila 9 to 10. Mas muna tayo. Bibili muna ako ng pansit kasi hindi ako nakabili nung nakaraan. Kasi mabilis lang ma-expire yung pansit dito. Kaya na lang ako bibili. So, eto yung pansit nila. Ngayon, September 24 ngayon. So, ma-expire siya September 26. Release lang siya. Ma-expire na. Mabilis na mag-expire. Bibili ako nito ng 5. So ngayon, pag uwi ko ng bahay, gagawa ako ng dessert at luluto ko ng ulam. Tapos yung ibang handa, linagyan ko yung magluluto. Let's go! Nandito kami ngayon sa Chaterace. Ito yung sikat na cake store dito sa Japan. So dito kami bibili ng cake. Tsaka ice cream cake yung napili namin bibilhin. So pasok tayo. Yung ganito yung bibili namin na yan. Ice cream cake. Pwede ka mo kon. Kakuri dito. Pili na lang kami ng cake dito kasi walang available na ice cream cake. Gusto sana ni Aki yung ice cream cake. Ito yung napili naming design kasi ito lang yung medyo cute ang design. Parang pambata na na design na cake. Ito na, nabili na namin ng cake. Yaki. So, uwi na kami ng bahay. So, eto na yung liempo na niluto ni Papa Joel.
Kailan ano? 7 p.m. pa maluluto to. Praise our Lord. Amen. Happy birthday, Mommy! May the Lord God bless you. Wang, mas na. Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God. 1, 2, 3, go. Yay! Happy birthday! Abi na magwala may present kaya. Abi na magwala may present sa imo ha. Abi ni mo? Abi ni mo wala may present? Ay, wala na. Unsa sunod ana? Kuan lang kanang guess. Guess what? Bago nga kadang Nintendo Switch. Nihongo. Safety! Ano sila mo? Atara sino? Sige na yun, abri na yun. Ito! Remote control car! Oh, remote control card. Unsa pa? Maura. Headphone! Unsa pa? Cellphone! Sige iPhone! Unsa pa? Pasok pa. abri na yun. Passport! Easy! Sige na yun. Passport! Sige na yun, abri na yun. Pwede, Abri! Ah, Lamborghini. Preste ko na. Sige. Sige abri. Shoes? Shoes? Let's go na. Let's go! What is this? Uy, akuha mo na yun. Akuha mo na ang pangalan na kabutang. Akuha mo ang pangalan na kabutang mo. Sige, abri. Kumuha. PC jam! Sige. PC! Sige na yun. PC aro, PC! Remote sa PC sa game! Sige. Baka na ka ba? Hinay, pag hinay. Hinaya dito, iro gamay. Apila sa bibi ko. Ipalingkura lang da, isang. Palingkura lang sa para maapil siya. Oh, dala sa tunga. Isa-isa Sa lang. tunga. Kuhanin mo. Tunga ka, be. Ikaw. Ikaw. Ako. Lamborghini. Sige. Sige. Isa-isa. Si ninyo, o sa imo nyo. Ikaw dyan, ay kuan. MJ. Sige na yun. Ikaw, ke. Unsa ka, ke? iPad? Ay, Lamborghini. Sige, abri. Remote control car! Pero, abri. Wata! Ay! Siya lang, Amazon, radi ay. It's a prank! Si Travis may na-shock ang Travis may na-shock ang Travis may na-shock ang Travis. Unsa na? Apre, isa. Di na mo. Pwede kayo! It's a prank. Mama, balikin mo! Ala! Oh, siya rin pabriha. Taro nga. Hilak.